Sa temang Give the Gift of Life this Valentine's, Donate Blood, Spread Love, nagsama-sama ang volunteers sa ginanap na blood donation drive at medical mission sa Best Western Plus Metro Clark noong Sabado, February 14. Sa pangunguna ng Skin Science and Beyond Aesthetic and Wellness Center, katuwang ang Green City Medical Center, Sacred Heart Medical Center at Dugong Alay Dugtong Buhay, naging matagumpay ang inisyatiba sa tulong ng mga donor mula sa iba't ibang panig ng probinsya. Ayon kay Dr. Cheryl Palad ng Skin Science and Beyond Aesthetic and Wellness Center, mahalaga ang pagpapalawak ng kaalaman ng publiko tungkol sa kahalagahan ng blood donation. Mas maganda po sana na mas palawigin pa natin yung impormasyon tungkol sa pagtulong sa pangangailangan ng ating mga kapwa sa kakulangan ng dugo. Lalo na po, hindi lamang sa may mga sakit, kundi po sa mga taong nadidisgrasya. Kailangan din po yan. So, please do help us. Binigyang diin naman ni Jillian Adelbosita, ang Donor Recruitment Officer ng Green City Medical Center, na hindi kayang gawin o i-manufacture ang dugo kaya't umaasa lamang ang mga ospital sa kabutihang loob ng mga volunteer. So, very important po yung mga ganitong activities kasi po, ang blood naman po natin is not man-made or like we cannot manufacture it. So, we solely rely po sa generosity ng mga volunteer blood donors natin. So, sobrang thankful po kami, lalo na po kapag may mga volunteer donors kami na nakukuha and mga dumadating po sa amin. Samantala, nilinaw ni Ivan Piolo Gonzalez ng Sacred Heart Medical Center ang kahalagahan ng volunteerism at ang mga dapat tandaan bago mag-donate. It's really, and it's very important talaga na magkaroon ng volunteerism. Kasi ang tawag dito, mas marami yung natutulungan ng mga tao na wala talaga, or should I say, parang less privileged pa or kapus-palad talaga. Mas marami yung nagbe-benefit na tao through volunteerism. Makakapag-donate ang isang donor if meron siya, if he or she is well-rested, of course, and wala siyang mga any sakit or underlying diseases. At syempre, hindi magiging matagumpay ang blood donation drive na ito kung walang mga voluntaryong handang mag-alay. Isa sa kanila si Mark Brian Nicasio, isang guro mula Magalang, Pampanga, na umabot ng sa ika-28 beses ng pagdodonate sa edad na 34. Patunay na ang malasakit ay maaari maging panghabang buhay na advokasya. Meron po akong advocacy sa pagdodonate po ng dugo. Sa katunayan, pang 28 times ko na po itong araw na to. I am 34 years old po pala. Then this is my 28 times. Sa simple way po namin na nakakatulong po kami dahil binigay po ng Diyos yung dugo na sa katawan natin. So, pwede rin po nating ibigay ito ng libre din sa ibang tao. Kahit maulan nga po, walang ulan na makakapagpigil para maibigay lang yung dugo. Pero hindi lamang donasyon ang sentro ng aktibidad, kundi pati ang pangkalhatang kalusugan. Nakiisa rin ang mga sponsor mula sa Fitness Empire at Ems Essence Salon and Spa upang hikayatin ang mas malusog na pamumuhay. And one of the thing na ginugol namin sa Fitness Empire is to motivate people who are currently coming here, nagdodonate ng dugo, but also telling them that, hey, hindi lang pagdodonate yung dugo yung one of the benefit ng lifestyle nyo na para maging healthy. So, syempre si health and fitness goes hand in hand. Hindi pwedeng isa lang para mas madalis ma-achieve yung goal natin. So, ayan. So, napaka-importante nitong gantong event para ma-enlighten ang mga tao na bukod sa focusing on their health, they should also do at least minimal physical activity or mag-exercise regularly para magtuloy-tuloy yung pag-progress or pagganda ng health nila and wellness. Well, I think it's an important part of building community, and you can do a lot of things to build community, but doing something that's directly benefits the community at large, especially those who, are in need and, times of emergency or less fortunate. This is, one of the premier examples of what you're doing can actually directly affect somebody's life at the worst time. So, I can't think of anything more important you could do from a just strictly
voluntary donation standpoint that has more of a Yeah. direct effect than donating blood. So yeah, I think it's very, very effective at actually Yeah. making a difference in community. Yes, and for me, it's very, very important, especially nowadays, there's no free anymore. But this is a really big thing to everyone and like helping people, especially nowadays. Just like I said, there's no free anymore. So when it comes to this and people are actually willing to help, sobrang nakakataba ng puso. Sa pagpasok naman ng gabi, isang makabuluhang concert for Rockos ang ginanap kung saan nagsama-sama ang mga leader ng negosyo, performers at komunidad upang suportahan ng bloodletting advocacy. Naging gabi ito ng musika, pagkakaisa at malasakit na may layuning makapagligtas ng buhay. Sa pamamagitan ng inisyatibang ito, muling pinatunayan na ang bawat batak ng dugo ay hindi lamang dagdag na supply ng ospital. Ito ay pag-asang dumadaloy patungo sa mga pasyente na nangangailangan. Kasama si Reynela Tugay, Raymond Tasoy, CLTV 36 News.